snacks nila. Habang nanonood sila na... Okay. Nanonood po sila na... Hello guys. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ko bigyan ng snacks ang aking mga anak. Ito po yung pinapakain ko sa kanila, alternate sa mga prutas. Pero lagi po silang may prutas everyday or vegetables. Yan, ang aking bell pepper at carrots at cucumber. Diba healthy siya? As a mother, we want the best for our kids. Kaya, ibibigyan natin kung ano yung mga healthy na pagkain para sa kanila. Ito na guys, ready na ang aking cucumber, bell pepper, and carrots para sa kanilang snacks. Mark, ginawa mo na yung ano mo ngayon, assignment mo? Bell pepper, anak. Hope you like this video and subscribe to my mommy's channel. Bye guys! Healthy and this is really good. See ya. Guys, At ano may ginawa? Kevin!